Magandang hapon sa inyo lahat dyan, mga ka-Bicolano dyan. Magandang hapon sa inyo dyan, sa mga nanonood sa ngayon. Na-miss po natin ngayon na mag-live. Mahigit 1 buwan po na hindi po ako nag-live. Ngayon lang po ako nag-live. Nanonood, wala po ako ganong content. Kasi medyo may tayo ngayon, hindi tayo makapaglapas. At tsaga-tsaga muna tayo ngayon. Kasi alam naman natin kung gaano kahirap ngayong panahon. At salamat po sa mga kaibigan ko. Nandyan, sana hindi sila nagbago sa akin. Kahit matagal kami hindi nagkita-kita. Lalo-lalo na po sa mga kaibigan ko dyan, kina Arthur Seya, kila Daddy Frankie, Ting Lokohan, especially lang kay RB Martinez. Ayan po, shoutout po kay, mega love shoutout po kay RB Martinez. Pagaling ka po, ma'am. At namimiss ka namin, sana nakasama ako dapat sa inyo. At hindi po ako nakasama dahil po meron po akong inaasikaso kasi po ngayon na maliit na business. Kailangan po natin na pataasin. Gawa ng napakahirap po ang buhay ngayon. Kaya po kailangan po natin na magtiyaga muna. Dahil po sa mga nangyari din sa akin. Shoutout po kay Jabels, kay RB Martinez. Yahoo! Kay Mami D Kapulong. Yan, namiss kita, Mami D. Siguro mga almost 1 month siguro. Higit. Kasi nga, busy po kasi. Medyo meron lang inaasikaso. Kaya ngayon lang po ako Salamat po, RB Martinez. Sana po gumaling ka po dun sa sakit mo. At pag-like ka namin, pinag-pray. At God bless po kay Daddy Frankie kasi malaking tulong po yung nagawa niya para sa inyo. Ayan. At si Daddy Frankie kasi napakabait na tao. Sa kay Arthur sorry. Arthur Seya po. Kumusta na kaya si Idol Arthur Seya? Nami-miss ko na yan eh. Hindi na kami nakakapunta sa bahay niya. Tagal na. Kila EJ Dulog. Tsaka kay GL. Kay GL TV Official. Thank you po, Manoy. Salamat din po. Tim Bunot, solid supporter, Jabels. Salamat po, Ma'am Jabels. Salamat po sa 5 viewers natin dyan. Ayan, ngayon lang po ako nagpakita. Tagal na. Ina-upload ko lang po yung mga gawa-gawa lang dito sa amin. Sa labas. Basketball. At kung saan kami napunta. Kumusta po, Ma'am Jabels? Salamat po sa pupunta niyo dito sa aking channel. At kahit pa paano, naalala niyo po ako. Tagal na po kasi na hindi ako napapakita sa social media. Diyan lang ako lagi sa Facebook. Tsaka minsan po nag-upload din po ako. Kumusta po kayo? Sana maging maayos po yung mga channel nyo. At sana po ay lumakas din po yung mga channel nyo. Ako po, hindi ko na po inaasahan na lumakas yung channel ko. Importante lang po yung masaya po ako sa buhay ko. Hindi na po ako gagawa ng mga bagay na hindi maganda sa sarili ko. Laban lang po, Manoy. Huwag pong susuko. Maraming salamat po. RB Martinez, ikaw din po. Siyempre, mas talo ka na po. Timbunot lang sa kalam. Yan.
Yan po, share naman dyan. Nasaan ba dyan si Ma'am Marlene? At hindi nagsishare. Si John Paul. Si Erika. Si Bibilin. Si Kambal. Walang signal. Si Makmak. May na-wifi. May na daw wifi. Ayan po mga kaibigan. Maraming salamat sa mga hindi pa tayo nagtatagpo. Sila Jabel, sila si Ma'am tawag nito. Si Ma'am Andrea, kumusta na kaya? Ayan, shoutout po kay kay Ka-Arititit Mix Vlog. Tansap Manoy. Kumusta na, pre? Shoutout dyan sa'yo. Kumusta na channel mo? Ingat ka. RB Gina, Jabels, Jessica, Marian, GLTV, Mr. Clean. Ayan, dami. Yang Vlog, hello po. Kumusta po, ma'am? Yang Vlog. Shoutout po sa'yo. Salamat po sa pagpunta po sa channel ko. Ayan, salamat po sa inyo. Dahil kay Harvey Martin. Ayan. Kumusta po dyan, mga kaibigan natin dyan. Ayan. Shoutout daw galing kay kay RB Martinez, kay RB Vlog. Hello daw sa iyo. Ayan. Namimiss ko rin po yung mga tropa natin, sila Daddy Frankie. Asa na kaya si Daddy Frankie? Tulog mo. Ayan, baka natutulog siguro. Kaya lang ako nag-live. Tagal na po. Ate RB, pahinga ka po muna. Huwag ka muna mag Oo. Ano pa? Oo. Dito po ako sa bahay, mga Bicolano dyan. Sa mga nanonood. Ito po yung munting bahay ko dito sa Praia. Manoy, kahit nandito ako sa kulungan, support ako sa'yo. Sino naman nakulong? Oo nga pala. Oo, si Ma'am Arvin pala naka-quarantine siguro. Mag-ingat ka po at God bless po. Sana po Mahina ng internet mo? Mahina ang internet. Ayan po. Ma'am Arvin, ingat ka po palagi. Sensa na po. Ha? Ayo. Manoy, Ka-Arititit, Mix Vlog. Suportahan po natin yan. Lalo na si Ma'am RB Martinez. At suportahan po natin dyan at mag-ingat siya palagi kasi ang hirap yung kalagayan ni Ma'am RB. Sana at balik ka po, Ma'am RB. Ayun. Shoutout po sa lahat ng mga nanonood. Ayan. Manoy, no problem. Basta kaya ng katawan, support ako. Salamat po. Bait naman talaga ni Ma'am RB. Jabels, Ate RB. Ayan, nalulong pa. Ha? Nandito na nga sa akin. Yan nakikita yung mukha mo. Sinsa na kayo sa mukha ko. Medyo mixi na yung buhok ko eh. Oh. Diyan ba tawad dyan? Shoutout po sa nanay ko sa Bicol. Norma Buban. Ayan. Ayan, konting kwentuhan lang. Na-miss yung mga dating Shoutout po kay Mami D. Galing po yan kay
Yam Vlogs. Manoy, asaan na yung team? Wala na yung team. Andun pa rin. Hindi lang kami nagkikita-kita. Andyan pa rin yung team namin. Kaya lang, ako lang yung hindi nagpapakita. Kasi nga, meron lang akong inasikaso. Medyo busy-busy lang ako. Trabaho. Doon pa rin sila sa kanila. Sila nagkikita-kita sila ng Daddy Frankie saka sila Kuya Arthur. Nag-share naman po ako sa kanila bakit wala dito. Oo nga po. Hayaan mo na po. Baka busy lang din. Kaya tulog. Ayan. Kapulong Mami D, hello. Kumusta po Kapulong Mami D? Kumusta ka po dyan? Hindi pa ako nakakapunta sa live mo. Ngayon po, babawi po ako sa inyo. Pag nag-live kayo, pupuntahan ko po kayo. Kasi pwede na po ako. Bili. Press, ang dami na tayo pag may game. Opo. Press 1, dadami na tayo pag may game. Ayan. Shoutout kay Marlene Buban. Ayun, may ginagawa. Anong ginagawa mo na eh? Secret. Secret. Jo, oo. Kulungan, alam ni Yam. Yun. Oo, ano. Salamat po sa 6 na viewers natin dyan. 5 thumbs up. Salamat po sa inyo. Dagdagan nyo pa po yan. Ayan, shoutout kay Josephine Ibaho. Ayan, maganda namin dito sa Parkview. Mega love shoutout dyan. Edmond Balse. Hello po. Marhain na Udto. Region 5. Ayan. Galing po yan kay Edmond Balse. Kumusta na po, Edmond? Ngayon lang tayo nagkita-kita or nagkakausap. Jabels, Ate RB, alam mo na din yaan, kulungan mo. Ayan. Oo nga, kawawa nga si Ate RB. RB, kawawa nila. Sana gumaling na po siya. Naawa din ako sa kanya eh. Bait pa naman yan niya. Marlene, mega love shoutout po. Galing po yan kay RB Martinez. Magano ka naman, mega love shoutout nga sa'yo eh. Sa kanya. Hello, ma'am. Oh, mag-ingat ka pa, sabihin mo, yan, may ginagawa siya. Pray ka namin palagi. Oo. Pipray ka daw namin palagi. Ayan po. Malakas po kayo. Palakas daw kayo. Ayan. Salamat sa inyo. Sa mga nandito ngayon. Diya, ako ang mayor dito. Ayan. Ang galing naman ah. Yay! Ikaw pala ang mayor dyan eh. Mabangis pala to si Ma'am Arme. Siya ang mayor dyan. Jan Paul! Buban, shout out. Hello po. Ayan. Ay, mga viewers pala tayong mga malalapit dito. Thank you po Manoy, saka si Manay. Ayan. Salamat po. God bless po. Sana sana po gumaling ka po doon sa mga bagay na meron sa iyo ngayon. Nag-ingat ka po palagi. Pray ka namin lagi. Ayan. Maraming salamat sa mga nanonood sa Bicolano Elvin Vlog. Mega love shout out po kay Jan Paul. Galing po yan kay RB Martinez. Nandito po. Salamat po RB Martinez. Sabihin mo, Salamat po. magpagaling ka. Magpagaling ka po. Ayan. Salamat po. Ayan po.
Yung anak ko po yun. Ayan, hello po mga Arbe. Pag-pray ka namin. Pakatatag ka po kayo. God bless po. Ayan. Gagaling na po ako bukas. Ayan. Magbabasketball na ako. Ayun. Magbabasketball ako sa Saturday. Lahat ng shot ibibigay ko sa iyo, Ma'am Arbe. Panoorin niyo yung mga shot ko doon. Yan po, lo. Sabi ni Ma'am Arbe. Mabait kasi yan siya eh. Talaga eh. Kahit noon pa na kahit hindi kami nagkikita pero nakikita ko sa kanya talaga na supportive siya. Pasali ako, sabi ni Mami D. Yan, Mami D, sali ka. Sige, magla-live ako sa YouTube sa Sabado. Manood daw kayo. Wow, mag-live ka po kayo at manonood po kami. Sige, magla-live. Panoorin niyo po ako. Magla-live po ako. Ayan. Sige po, para po sa'yo. Request mo po yan. Sige, live ko po. Ayan. Ayan. Mami D, kumusta ka na po? Kumusta ka po dyan sa Batangas, Tanawan? Ayan. Miss na po kayo namin. Hindi pa po tayo nagkakaharap-harap. Ayan mo, pag may mga hindi na po ako busy, magkikita rin po tayo na Daddy Frankie. Tsaka sila Arthur. Ayan. Thank you po, Manay Marlene. Ayan. Salamat po. Ayan. Si Manay Marlene, ano kayang ginagawa niya? Ano ba ginagawa mo? Puntahan nga natin si Manay Marlene. Manong, lagi nagre-reconnecting. Ayan po. Okay lang naman. Ayan. Salamat po, Kapulong Mami D. Supportahan po natin yan. Si Kapulong Mami D. Napakabait po yan. Mabuti lang po yan si Mami D. Siya din po ang may-ari ng Batangas. Aba, talaga naman. Talagang malakas talaga yan si Mami D. Artista ang anak niyan eh. Maganda yan si Mami D. Napakabait. Maganda na mait pa. Di ba? Utas. Ano kaya ibig sabihin ng utas? Tapos. Ayan. Shoutout nga pala kay hindi ko nakikita si Ma'am, ang tawag niyan, Mama? Ba't bahay natin? Si Ma'am Len, si Lentek. Yan. Sana pumunta sa atin si Lentek. Shoutout sa kanya. Ayan. Yayaman po yan si Mami D. Yayamanin po yan si Mami D. Ay, oo naman. Oo. Kahit FB live mo, host, andon. Salamat po, Kapulong Mami D. Salamat po. At nandiyan ka po palagi sa amin. Salamat po. Lagi ako nag-ano sa Facebook. Sa Facebook lang ako eh. Pero sa YouTube, bira. Busy po si Ate Lintek. Lagi pa-shut out of town. Oo nga, lagi siyang kung saan napunta. Utas na ikaw. Ayan. Kumusta na kayo yung mga kaibigan natin dyan, ng mga iba pa natin kaibigan? Sana nasa mabuti silang kalagayan ngayon. At layo sila sa kapamakan sa buhay. O sino nga ang magsusuportahan. Ayan, tama po. O,
Salamat po. Siyempre po, tayo lang po. Pasensya na po kayo kasi hindi na po ako nakakaano dati. Lagi po akong busy. Bira lang po ako magpunta-punta sa mga... Hindi ko na alam yung mga ano dati. Mga nagla-live sa YouTube. Kaya ngayon lang ako ano eh. Marian Alde. Tao po. Hello sa'yo, Marian Alde. Shout out po sa'yo. Magandang hapon po sa'yo. At saan ka man naroon, magpalain ka ng Diyos. Ayan. Shout out mga team bunot. Ayan. Ayan mga team bunot pala, no? Calling Arthur Sia, Team Kalokohan, Evelyn Pills, Daddy Prange. Aba. Anakis Marian. Ayan. Hello po sa inyo dyan, sa mga supporter natin dyan, ang mga nanonood. Salamat po sa inyo. At salamat po sa pagpunta sa aking channel. Andyan po kayo palagi. Ayan. Marian, mega love shout out po, nak. Ayan. Ingat ka po lagi, Marian. Ayan po. Si Marian Alde. Ayan. Pa-jacket si Marian, team bunot yan. Ayan. Bigyan natin ng jacket si Marian. Subukan ko kung marunong pa ako maglagay ng jacket. Siyempre, punta tayo sa add moderator. Ayan. Ayan, meron na po. Nakuha ko rin po. Ayan. Dati, lagi din ako dati nagla-live eh. Siguro mga... Ilang beses ba ako nag-live? 4 lang, no? Mga 4 lang siguro eh. 4 na beses lang. Simula nun, di na nasundan eh. Ngayon na lang eh. Ayan po, RB Martinez. Lagyan ko na po ng jacket si Ma'am Marian po. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Sa mga nanonood, shoutout po lahat dyan sa mga viewers ko. Sa mga viewers ko dyan, Bicolano Elvin Vlog. Salamat po sa mga nanonood. Nood po kayo palagi ng mga vlog ko. Hindi pa po ako nakakapag-charity vlogger. Kasi medyo kapos tayo ngayon, kaya mahirap. Mahirap pa ang buhay natin ngayon. Sana makabalik tayo sa dati. Pag si RB malungkot malungkot din ako. Ayun. Napaka-supportive talaga ni Mami D. Palayan ka ng Diyos, Mami D. Sana lagi kang makas sa pang-araw-araw na buhay. Mag-ingat ka po palagi. Salud po ako sa'yo. Ayan. Masaya ako, Mami D. Ayan. Gomez. Hello po sa mga mami ko. Miss you po. Ay, anak pala to ni Mami D. Shoutout po sa iyo, Marian Alde. Anak ka pala ni Mami D. Kapulong. Ayan. Mag-ingat ka po palagi, ha. Ito po yung channel mo, Marian Alde. Parang di ko pa na ano yan, ha. Sige po. Minsan po pag pupuntahan po kita. Mamaya po pagkatapos dito. Akyat ka na, kanta ka na. Ayan. Mga nandito anak ko sa puso. Ayan. Ang galing naman. Daming anak pala ni Mami D. Wala. Anak
Anakan po nila, Mami Ding. Mami RB. Okay. Sige, sige. Anak-anakan pala. Ayan. Napakabuting bata naman to si Marian Alde. Ayan. Ang daming mga sumusuporta sa kanya. Si RB Martinez, tsaka siyempre yung kanyang mami. Shoutout po kay Bar Bernard TV. Hello po, Bar Bernard TV. Kumusta ka po? Saan ka po ngayon? Shoutout po, Bicolano Elvin. Ayan, Bar Bernard. Tama ba? Bar Bernard TV. Ayun nga pala, yung nagupit sa akin. Oo. Salamat sa paggupit sa iyo Naalala ko na. Sa barangay San Valley yan Sa anong niya? Pangalan ng ano? Anong pangalan ng barbershop niya? Sa kanya, sa... Bruno's. Hindi. Ano yan? Shoutout sa iyo. Gupit sa akin. Mami, di sakit po noon. Ayan. Shoutout kay Daddy Frankie. Ayan, si Daddy Frankie. Nami-miss ko na yan Pre, salud sa mga vlog mo. Lagi kong sinishare yan. Pasensya ka na. Ngayon lang ako nag-live. Kasi nami-miss ko na kayo Andiyan na si Daddy Frankie Daddy Frankie, yung mga vlog mo, lagi kong sinishare. Mo talaga, suportahan po natin si Daddy Frankie, mga Kabicolano. So, yung mga nanonood sa akin, punta po kayo kay Daddy Frankie. Subscribe mo po sila. Kasi, nakikita nyo naman po kung ano yung ginagawa ni Daddy Frankie. Na manlulupit talaga yung ginagawa niya sa pagtulong sa pag-charity vlogger. Nakita nyo naman, hindi biro yung ginagawa ni Daddy Frankie. Talagang mimigay talaga siya ng 5,000, 15,000, 20,000, 10,000. Bilib ako, punta po kayo lahat. Kahit sa akin, huwag kayo magpunta. Basta kay Daddy Frankie lang. Malupit talaga. Bilib talaga ako dyan. Shoutout sa'yo, Daddy Frankie. Marian Alde, milagap shoutout po. Galing po kay Daddy Frankie. At siyempre si Marian Alde, hello po Daddy Frankie, mega love shoutout po. Ayan, nabuhayan po ako Daddy Frankie, pumunta ka dito sa channel ko. Namimiss na kita. Namimiss ko yung sunmig light mo. Matagal na, isang buwan na ako mahigit, di na tayo nagkikita-kita. Baka pwede, magkita-kita na naman tayo. Ayan, Daddy Frankie, RB Martinez, musta na po? RB Martinez, tunay na nakapakabuti ng puso ni Daddy Frankie. Totoo yan. Ako po magpapatunay dyan. Napakabait na tao. Edmond Balse, hello po, Edmond. Ayan. Tawag niya Edmond. Ma-idyo ka na sa harong ni Kuya Bal. Naka-idto ka na sa harong ni Kuya. Oo, nakaduma na ako. Nakapunta na ako kay Kuya Bal. Oo. Nakapunta na ako sa kanya. Mabait po yun. Napakabait. Marian, mga mami ko. Mga mami ko ay po sa inyong dalawa. Ayan. Napakabait naman na pagkatao ni Marian. Sikat po yun, si Bal Santos. Hindi pa natutulungan yun. Daddy Frankie, I'm okay but not okay pero laban lang. Ayan. Salamat po. Marian, I love you na. Ayan. Kaya mo yan, RB. Ayan. Dali po kayo, Daddy Frankie. Shoutout pula kay Ling Rochelle.
subscribe mo nyo po yan si Aling Rochelle. Asawa po yan ni Daddy Frankie. Tsaka siyempre, kapulong Mami De, RB Martinez. At kay Marian Alde. Subscribe nyo po yan. Edmond Balse. At kay Ardit Mix Vlog. Sino pa? Si Barber Mard TV. Po natin yan, suportahan din po natin yan. Sino pa? Mga nandito lahat. Yan, maraming pong salamat. Be strong lang po, Mami RB. May awa ang Diyos. Sama-sama po tayo na magtiwala na gagaling ka po. Ayun. Lord, sana po gumaling po si Mami RB Martinez po. Bigyan niyo po siya ng panalangin po natin siya na sana gumaling po sa kanyang sakit at bigyan siya ng Diyos na mahabang buhay at palagi po natin sa pag-pray. Tulungan po natin sa mag-pray sa kanyang sakit. At praise the Lord, sana maging okay po si Ma'am RB. Nandito lang po tayo at sama-sama po natin siyang ipag-pray. Yan. 7 PM punta kayo sa dito, tagay tayo. Oh. Talagang may oras pa. Marian, bukas basketball na tayo. Ayun. Aba, napakalakas talaga. Yan ang gusto ko. Makakapag-basketball pa si Ma'am RB. Yan. Yan talagang gustong magpalakas. Kasi naiisip pa niya yung mga ganun eh. Gusto niya mag-basketball kahit siyempre, alam mo yung kalagayan ni Ma'am RB. Mahirap talaga. O, pre, hintay kita. Marian Alde, amen po. Ayun po. Pray po natin si Ma'am RB Martinez kasi ang hirap talaga yung kalagayan niya. Kung naging kalagayan po natin yan, siguro ang hirap natin ngayon. Kaya medyo natin yan, samahan po natin sila sa kanyang pagdurusa. At bigyan po natin siya ng pag-pray. Pag-pray po natin siya. Ayan. Kapulong Mami De. God bless. Support po tayo. Ayan. Daddy Frankie, paano mo po kami hindi na natagay? Sabi ni Ma'am RB, di na daw siya natagay. Ano na lang? Tubig na lang. Yan. Ayan. Minsan kasi, talaga eh. Sa buhay natin, hindi talaga, meron talagang ganun eh, na nangyayaring hindi natin inaasahan, mga ganyan. Bagay. Mami, di na tayo daw natagay. Oo nga. Hindi na makatagay eh. Ayan po mga Kabicolano. Ingat po kayo palagi sa araw-araw natin na buhay. Laban lang. Habang nabubuhay, laban lang. Medyo mahirap ang buhay. Kakayanin. Gano'n lang. Ikot-ikot lang. Kuya Arthur, kumusta na kayo si Kuya Arthur ngayon? Si Team Kalokohan, JL TV Official. Sino pa? Kasama natin si Andrea The Channel. Punta ka pre, ha? 7 PM.
Aba talagang may oras pa. Ha? Ayan, si Daddy Frankie, napakabait kasi yan talaga eh. Sabi yung bawal sa kalusugan ko lang. Mami, di daw po. Di daw po. Basta, hintay kita. Subukan mo, Daddy Frankie. Kaya lang baka hindi ako makapunta eh. Kasi, yung anak ko may sakit ngayon eh. Kaya, puro lahat dito may, sakit. Sipon, ubo. Pag medyo hindi na busy, Daddy Frankie. Ako na mismo ang pupunta dyan sa'yo. Shoutout sa'yo, Daddy Frankie. Ingat ka palagi. Lalo-lalo na sa mga vlog mo. The best. Salud. Ang bait kasi ni Daddy Frankie. Kay Aling Rochelle, shoutout po. Subscribe nyo na natin po si Aling Rochelle para po masaya po tayo. Hala, Kamanoy, bigyan mo na si Daddy Frankie. Nakaraan, hindi ka wala papagbigyan eh. Hindi kaya makaalis ngayon kasi may sakit yung anak ko eh. Kahit marites lang kayo, ang mahalaga, pagbigyan mo po. Oo nga, lagi ako niyayaya yan eh. Hindi ko na papagbigyan eh. Ayaw mo pag may pagkakataon ako. At kikita rin kami niya, napakabait niya. At super bait niya, Daddy Frankie. Grabe. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga viewers ko dyan, ng mga nanonood, Bicolano Elvin. Mega love shoutout po lahat sa inyo dyan. Mag-iingat po kayo palagi sa araw-araw ngayon. Ayan. Yung mga share ko lang, yung mga gumagaya-gaya sa akin dyan, ng mga susugal, huwag na kayo magsugal. Magano na lang kayo. Magdasal na lang tayo. Tsaka, mahalin natin yung pamilya natin. Kasi the best yun. Focus na lang tayo sa pamilya. Huwag na natin pasukin yung mga bagay na hindi nakarapat-dapat. Gawin na natin yung habang nabubuhay pa tayo. Kasi malapit lang ang buhay ng tao, malapit lang. Hindi na umabot nga ng 80, 50, 60, wala na eh. Kaya mahalin po natin. Kaya gawin na natin yung mga bagay na ikabubuti sa kapwa. Sa tao. Tumulong na lang tayo o kung ano yung dapat na nararapat. Kahit oo nga pala. Ayan, mabait pa si Mama Arbe. Ma'am Arbe, hindi ka na umuwi ng Bicol. Hindi ka na nauwi duman sa Bicol. Di ba? Taga Bicol ka rin, di ba? O hindi na ako nakaka-uwi doon eh. Medyo matagal-tagal na rin eh. Bawat pagsubok doon tayo naruto. Tama po yan, Kapulong Mami D. Kaya dapat, magbigayan tayo kung anong mayroon tayo. Kasi hindi naman natin madadala yung mga bagay na madadala sa... Hindi natin madadala yan eh. Bawat pagsubok andun tayo. Tama po yun.
natuto. Oo, tama po. Ako nga po, kapulong Mami D, matindi rin yung pinagdaanan ko. Kung alam mo lang, buti, nagpakabait ako ngayon. Kasi naisip ko kasi, wala naman talaga mapapala dun eh. Buti ngayon, talagang mas maganda pa rin na magano tayo, manalangin, ganyan. Manalangin sa pamilya, magnegosyo, kung mayroong negosyo. Kasi sarili mo lang talaga yung ano eh. Makakatulong wala ng iba pa. Sarili mo lang. Yung mga bagay na nasa labas, wala. Ikaw lang talaga. Kaya, siyempre, andun makakatulong the best dyan, magulang, asawa. Siyempre, Panginoon. Pangatlo yan, Panginoon. Ito yung Panginoon, no? Ito yung asawa. Ito yung Panginoon. Ito yung nanay. Ito yung asawa. Yan. Yan talaga yung the best. Kasi naranasan ko rin kasi na yung buhay ko dati, okay yung buhay ko. Tapos, meron lang sa akin na parang naano rin ako ng, siyempre, alam mo ng demonyo. Pinasok ka dun sa mga bagay na hindi naman karapat-dapat. Eh, ako naman si Pasaway, pumasok din ako doon. Pasaway din kasi ako eh. Pero pinagsisihan ko lahat. Naniwala lang talaga ako sa Diyos. Yun talaga yung the best. Pero dahil dyan, yung asawa ko pa rin ang nag-ano sa akin. Papunta ron. Kaya, bilib na bilib ako sa aking asawa. Kaya dapat sa asawa kasi, pag marunong din dapat yung asawa, hindi ka itutulak sa masama. Ang asawa ko kahit naging masama ako, mabuti pa rin yung inano niya sa akin. Hindi niya. Kaya minsan umiiyak ako. Naiisip ko na mali yung mga ginawa ko noon, pagsusugal. Sinasabi pa dyan? Nag-live din si Kuya Arthur. Ayun. Sorry. Di, nag-live din pala siya. Ayan mo na. Oo. Kasi hindi naman natin alam na ano eh. Hati po, viewers. Oo. Okay lang yon. Iiwan ka ng lahat pero ang pamilya nandyan. Yan. Tama po yan, Mami D. Super galing mo. Yun talaga yung ano. Ang kaibigan, nandyan talaga yan. Anytime, mayroon kang kaibigan. Pero dapat maroon tayo pumili ng kaibigan. Tingnan natin yung mga kaibigan. Kung talagang siya ay tunay na kaibigan. Makikita mo kasi yung kaibigan dahil malalaman mo talaga na tunay na kaibigan. Importante, andito tayo nila Daddy Frank. Ayun! Daddy Frank yan. Salud yan. Matagal ko ng kaibigan. The best yan. Oh, the best yan. Boss Frankie talaga yan. Yan. Kapulong Mami ni Roland. Hello po kay Roland. Alvin Martinez, right? Ayan. Roland Buban, yan. Shoutout dyan, pinsan ko po yan. Wala pong channel yan. I-greet nyo na lang po si Roland Buban, yan. Dito maganda. Ayan. Tama. Galing talaga ni Kapulong Mami D. Taka sa kanyang mga anak-anakan si Marian. Yan. Yan. Shout out dyan sa inyo. Noon. Kay Roland Buban, mag-ingat ka palagi dyan sa trabaho mo. Moy. At sana manalo na kayo sa sunod na game nyo. Natalo kaya yata kayo nakaraan eh. Oo. Sa Sabado, sana manalo kayo sa Game 3 yun yung ata sa basketball. Ayan. Shoutout po lahat sa inyo dyan, sa mga kasama ni Roland sa biyahe niya. Ayan. Sa aking mga kapatid, mag-ingat kayo palagi.
Huwag na kayo gagawa ng bagay na hindi maganda. Panalo na daw, Moy. Ay, panalo na pala eh. Kaya pag pag nagmamahal ako ng kapwa ko, mahal na mahal ko. Ayun, God bless talaga. The best. Salud. Kapulong Mami D. Marian, the best. Ayan. Ang daming puso. Hindi ko mabilang yung puso na nilagay mo eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 na puso. Kalahin mo yan. Sa Sabado daw lalo malakas ang kalaban, Pink. Oo nga. Maganda yan. Tapos dilawan tayo. Ayan. Salamat po sa inyo, sa mga nanonood. Ingat po kayo palagi. Gabayan po tayo palagi ng Panginoon Diyos na nasa taas. Pero depende po sa taong kausap ko. Ayan. Tama po yan. Pulong Mami D. Kasi may mga, alam mo naman, may mga kausap na, alam mo na, plastik-plastikan, yan, mga ganyan. Dapat talaga, alamin natin yung, yung bawat kaibigan natin. Hindi tayo basta kaibigan lang. Kailangan alamin po natin. Ulihin natin yung mga bagay na mayroon siya. Hindi na ako nung linggo sabi ni Roland, nagkasakit. So, piyad ko. Masakit yung niya, likod. Oo. Madaming manggagamit. Tama po yan. Kaya natin, yan, iwasan po natin yung mga dapat, bago natin ipasok yon, alamin mo muna natin kung o hindi. Kapulong Mami D. Shoutout po kay Nel Baynosa. Yan, Nel Baynosa air condition. Yan. Yung mga gusto niyo magpakabit ng aircon, dito lang po kay Nel Baynosa. Hello po, Mano. Musta kayo dyan? Sa Facebook. Yan. Sa Facebook po yan, Nel Baynosa. Magaling po yung magkabit ng mga aircon yan at kung gusto niyo bumili ng aircon, dyan lang sa kanya. Dami manggagamit. Tama po yan, Kapulong Mami D. Ang dami pong manggagamit ngayon. Huwag mo muna tayo magmarites ngayon kasi mahirap na. Sa atin na lang yon. Pagkatapos ng LS mo, host, mag-LS ako. O sige, pupuntahan kita ngayon. Pagkatapos ko. Anong oras ako na-start, ma? Nakikita mo yan dyan. Ha? Ayaw nga pala, no? Wala. Ako sa'yo. Ano na lang ako? Yan mo yan, 35 minutes. Go lang. Yan. Sabi, Kapulong Mami D, napakabait. Alam mo kasi, Kapulong Mami D, totoo lang, dapat talaga, pag tingnan natin yung mga magiging kaibigan, yun talaga yung damis dyan. Kaya ako, hindi ako nagpapadalos-dalos eh. Magaling din ako makisama. Super galing ako makisama. Pero siyempre, dapat step by step din kasi yan, dapat eh. Pero lahat naman ng tao mababait. Siyempre, alam mo na, sa una, pangalawa, baka pangatlo, hindi na. Ituloy mo lang, host. Ang live mo, ituloy mo. Oo nga, ngayon lang ako nag-live, Kapulong Mami D, kasi nabisi po ako. Tapos, hindi pa ako nakakapag-upload ng mga video ko. Kasi, dati kasi charity vlogger ako. Lagi ako nagbibigay din. Wala akong pambigay kasi ngayon, kaya totoo lang. Kaya mo lang. Nagbibigay naman ako, pero yung mga kaya ko lang. Kasi, medyo mahirap ang buhay, mahirap ang yung budget ba. Yung ibang kasi pag wala ka na,
pakinabang, iwan ka na. Oo, tama po yun. Tama po yun. Ang dami ko pong karanasan sa ganyan. Halos, hindi ko na po mabilang. Shoutout po kay Kate Baynosa, Buban. Shoutout po. Watching from Sukat, Paranaque. Ayan, hello po Kate. Hello. Ingat ka palagi sa mga anak mo. Shoutout sa kanila. Kay Kim, And kay Ken, Sam. tsaka kay Sam. Ayan, tama po yun. Kapulong Mami De, totoo lang. Ano talaga, kailangan talaga, kilalanin po natin yung mga magiging kaibigan natin. Yan talaga yung the best dyan. Hindi tayo papasok ka na ng papasok. Tapos yung pala, iba na yung tingin sa'yo or mahirap yung ganon. Iwan ka. Yan, mahirap yung ganon. Shoutout sa aking pinsan, Jorlin Balana, Perseveranda. Hello sa'yo, pinsan. Watching from Valenzuela. Ayan, si pinsan. Salamat, pinsan, sa pagpunta dito sa YouTube channel ko, sa Bicolano Elvin Vlog. Sa aking pinsan na napaka-negosyante, napakabait. Kumusta kayo dyan? Yung mga ano mo dyan? At yung mga business mo dyan, sana magpalain ka pa ng Panginoon. At maging lumakas pa yung business mo, pinsan. Jorlin, yan. Jorlin Balana po. Yan. Ingat ka po palagi. Kumusta mo na lang ako kay sa asawa mo, kay pare. Yan. Kami ni RB walang iwanan. Yan, dabis yun. Tapat sa isa't isa, yan. Ako naman, wala naman ako nag-iiwan. Mga kasama ko, Arthur, mabait po yan. Kila GL, lahat po yan, mabait po yan. Sina Daddy Frankie. Yan po. Hindi lang kasi kami nakakita-kita. Super bait po nila. Ako lang kamo yung walang. Ako lang umalis. Walang time. Wala kasi akong, walang time. Shoutout po kay Arthur. Kay Arthur, God bless sa'yo. Sana marami pang matulungan mo. Tulad nung tinulungan mo sa ilalim ng tulay. God bless po sa'yo. Bilib po ako sa'yo. Salud ako sa'yo. Saka kay Team Kalokohan, siyempre. Kay Kenneth. Ayan. Sige mo, nandito lang. Boss ko, alis muna kami. Okay, copy. Yes po, Mami De, solid. Ayan. Kami ni RB walang iniwaya. Totoo yan. Dabis talaga yan si Mami De. Mami De, mamaya, mag-live ka na. Pupunta ako sa'yo. Mga ilan na lang. Kahit nasa kabilang mundo na ako, dadalawin ko si Mami De. Ayan. Tandaan mo yan, Mami De, ha? Kahit sa kabilang mundo na ako, dadalawin ko si Mami De. Ayan. Dalawin mo rin ako. Ate Arbe. Sana, wag naman. At magpe-pray ka namin palagi. Huwag ka muna pupunta doon. Ang Diyos lang ang nakakaalam yan. Si Lord lang ang nakakaalam yan. Hindi ka pwedeng magsabing ganyan. Totoo lang. Kasi, yung mga, minsan nga, bigla na lang namamatay eh. Oo. Magugulat ka na lang. Di ba? Wala lang. Tiwang-tiwala ka na lang sa sa may kapal. Sabi nga ni Mami Di Capulong, may a miracle, di ba? Himala. Yan. Ang importante diyan, kung nandiyan ka man sa sa panahon na kung ano man mayroon ka ngayon, dapat ang gawin mo, lagi ka lang magpe-pray at positive ka lang lagi sa sarili mo. Yun ang the best. Huwag mong isipin na mamamatay ka na. Huwag mong isipin na ganito buhay mo, naghihirap ka. Huwag mong isipin yon. Kasi pag inisip mo yon, mas lalo kang maano ka sa sarili mo.
Hihinaan yung loob mo, hihina yung ang buhay mo, parang wala na sa'yo nagmamahal. Marami sa'yo nagmamahal. Ma'am Arbe, totoo lang. Hindi mo lang alam yon, pero marami sa'yo nagmamahal. Marami sa'yo nagmamahal. Kaya lang, siyempre, unang-una, mahal ka ng Diyos. Unang-una, kaya may mga ganyan kasi na hindi mo naman alam na magkakaroon ka pala ng sakit. Dadatnan ka ng sakit. Ibig sabihin, hindi naman siguro kasalanan ng Diyos yan na gawin sa'yo. Talagang nagkataon lang talaga na napunta sa'yo. Pero, ang pinakadabis dyan, at mag-pray tayo palagi. Yan ang ano dyan, pinakadabis dyan. Isipin mo, maraming nagmamahal sa'yo. Huwag mong isipin na kung saan ka napupunta o ang lugar. Hindi kami papayag na mawala ka sa mundong ito. Di ba? Kasi sino ba pa naman napupunta sa kabilang mundo? 'Di ba? Lahat naman talaga mamamatay eh. Lahat, walang makakaligtas sa atin eh. Kahit nga yung ano eh, yung mga bata pa ngayon namamatay na eh. Tayo pa kaya may edad na rin tayo eh. 'Di ba? Sir Kabicolano, sana po matulungan ninyo kami sa pagpapagawa ng lapida ng tatay. Ng tatay, please po. Magkano kaya yung lapida? Samantha Manise, shoutout sa'yo. Ulitin ko lang, Sir Bacolano, sana po matulungan niyo po kami sa pagpapagawa ng lapida ng tatay. Please po. Sige po, pag bigyan po kita, may number naman ako sa'yo. Oo, sige. Ano pangalan nito? I-chat mo na lang ako. Samantha Manese. Hala, lapida na po yan. Opo, kasi namatay kasi yung ano nito, yung tatay ni Samantha Manese. Tatay ba? Samantha Manese. Namatay yung tatay mo, di ba? Yung pinos nakaraan yata ito eh. Ayan. Hala, lapida na po yan. Sabi ni Ma'am Arbe. Okay lang po yan, Ma'am Arbe. Ganun talaga. Namamatay talaga. Mas may lapid ang sumingin. May lapidan sumingit Ganun talaga, mamatay talaga yung tao eh. Talagang ganun eh. Talagang ganun talaga ang buhay. Yung nag-aalaga nga sa anak ko, di mo alam ngayon. Kahapon, nakamamatay lang. Ganun talaga ang buhay eh. Talagang pupunta talaga tayo dyan. Hindi tayo pwedeng matakot na pumunta sa ganyan. Kasi, dyan talaga papunta eh. Lahat ng ano eh. Kaya, habang nandito ka sa lupa, enjoy ka. Kung gusto mo tumulong ka. Kung gusto mo mag-enjoy, enjoy ka. Kung saan ka pumunta ka. Yun, ganun lang eh. Kumain ka ng kumain kung gusto mo. Ganun talaga. Opo, March 22. Okay. Sige. Anuhan kita, alam mo naman yung ano ko eh. Manoy, maya 1 PM ko po kung saan ako nakakulong. Manoy, maya 1 PM ko po sa'yo kung saan ako nakakakulong. Mag-ingat ka palagi, Arvin Martinez, gabayan ka ng Diyos. At sana gumaling ka po at lagi lang positive. Huwag kang laging malulungkot. Lakasan mo lang loob mo. At lagi ka lang magpipray. Andito naman kami, lagi kami magpipray para sa'yo. Huwag ka na mag-isip ng mga ibang bagay na negative para sa'yo. Tama po kayo, sir. Sa buhay po natin, hiram lang natin. Opo, tama po yan. Samantha. Oo. Pasensya na kayo. Samantha, minsan nangingi ka sa akin. Alam mo naman, pag mayroon ako, bibigay din ako. Pag wala ako, talagang wala. Kasi, hindi na kasi ako tulad dati. Dati kasi medyo may kakayahan. Ngayon, wala. Pero, pag hanggat kaya ko, bibigay ako. Thank you po. Sabi ni Ma'am Arbe. Ma'am Arbe, God bless sa'yo. At gabayan ka po ng Panginoon Hesus na lumawak pa po yung buhay mo at sana masurvive natin po yan.
Lagi lang po tayo magpipray sa Diyos. Maraming po salamat sa iyo. Kawaan ka po ng Panginoon Yesus. Ayan, maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga viewers natin dyan. At lagi niyo pong tatandaan, magdasal po tayo palagi. At yun po yung pinakadabis natin para maiwas po tayo sa mga masasama, sa mga video. Lalo-lalo na po yung pagsusugal, iwasan na po natin yan, mga online sabong na yan. Mga, ano kasi yung ngayon, uso ngayon online sabon. Diyan po ako nalulong dati. Kaya iwas na po ako dyan. Nagpakabait na po ako dyan. Kaya gusto ko pong magpayo sa mga naglalaro dyan. Huwag nyo na pong anuhin yan. Subukan. Kahit kahit po konting pera, huwag niyo pong tataya. Bigay niyo na lang po sa pamilya niyo. Bilhin niyo na lang po ng mga pagkain niyo. Bigay niyo na lang po sa iba. Huwag niyo na pong sugal. Yun ang dabis po. Ayan. Huwag na po kayo magsabong. Opo, Abi Martinez, ako po yung nangangako. Promise. Dabis po. Gagawin ko po yan para sa iyo. Mahirap po yung kalagayan mo. Kung ano yung kalagayan mo, para yung